Let's have a quick review, no? I-reminisce natin kasi I'm so happy to share to you guys na ang ating motor ngayon nag-isang taon na. Nararapat lang din talagang balikan kung kumusta na tayo after a year of ownership. And sanay na ba tayo sa kanyang power, sa kanyang bigat, no? This is realization, guys, no? Kasi nang binili natin to, syempre inaral naman natin. What's up mga katodo? Magandang araw sa inyo lahat. And today we're heading south again. Iikot lang tayo doon kasi kung inyong napapansin, ang south ang pinakamalapit na malayo sa lugar ko. Let's have a quick review, no? I-reminisce natin kasi I'm so happy to share to you guys na ang ating motor ngayon nag-isang taon na. So i-review natin, i-refresh natin yung point of view natin about this motorcycle. Kasi nung una I gave my review, pero obviously that was a review for a first timer na hindi nagka big bike, no? So nararapat lang din talagang balikan kung kumusta na tayo after a year of ownership. And sanay na ba tayo sa kanyang power, sa kanyang bigat, no? So yan ang ating i-discover or tutuklasin ngayon, no? How did we do for the past year ownership sa motor na to? So sa isang taon natin, guys, no, yung odometer po natin in 1 year is only 3,641 kilometers. Makikita nyo kung gaano kabata pa itong motor na to. At based naman talaga sa odometrahin niya, makapansin yung garage queen po talaga itong motor natin. Bihirang magamit. Biruin mo sa isang taon, 3,000 pa lang ang kanyang tinatakbo. So balikan natin kung ano bang mga nagustuhan natin. Unang-una syempre, mamaya na yung mga dislikes, no? Kasi walang perfectong machine, no? So obviously may mga opportunities din tong motor na to. Ang una-una natin nagustuhan dito, kaya rin natin to na isipang bilhin dahil sa kanyang ergonomics, no? When I say ergonomics, dahil sa kanya pong position, body positioning, no, ng rider pagdating sa motor na to. Ang motor na to is very rider friendly. Kumbaga upright position ka talaga. And talagang ano ito, kumbaga pang long rides talaga mga katodo. So sport touring siya. Sport touring siya pero leaning siya sa ano, no, leaning siya towards the sport side. Kasi para sa mga hindi pa nakakaalam, ang Ninja 1000 SX po, kumbaga ang mga bunsong kapatid nito yung Ninja 400, Ninja 650. So kung inyo mapapansin yung Ninja 400, Ninja 650, naka-upright position po yung mga yan. Hindi sila sub-sub or hindi sila entirely a sport bike. And same concept ng mga Ninja 400 and Ninja 650, ganito rin po or ganun din po ang Ninja 1000 SX. Hindi lang kasi talaga to masyadong napapansin, gawa ng ang ganda rin naman din kasi ng market, no, ng Ninja 400 at Ninja 650. And apart from that, dito kasi sa Pilipinas tayo more inclined tayo sa mga super sport, no? Yung mga streamline bikes, ika nga. Kaya hindi masyado tong napapansin when it comes to the market. Punta tayo sa pangalawang gusto natin dito sa motor na to. Ang motor po na to ay
I would say mura para sa kanyang category with all the features na meron siya. Ang motor na to ay Tito friendly. Tito friendly po ang motor na to. Ang dami niyang riding modes and aids, no? And talaga namang because of its riding aids, malaking bagay para sa ating medyo nagkakaedad na matulungan tayo sa ating pagbabiyahe. Well, hindi lang naman, hindi ko sinisiklod na dahil sa edad lang, no? Talaga malaking bagay ang riding mode sa comfort ng rider din. Hindi tayo makakabuelo. Diyan si Sir. So may 4 na modes na mga katodo na gustong gusto natin. Merong rain mode, may road mode, tapos may sport mode, tapos may rider mode pa na customizable, no? Sa timpla mo or sa gusto mo. Power attraction ng motor, no? Ang pangatlo na gustuhan natin with all the features of this bike, yung presyo niya. Ulit-ulit kong sinasabi na matutuwa ako kasi yung presyo nitong bike na to, kung ikukumpara mo sa mga competitors niya, no, ay talagang way lower or way cheaper siya sa market. Kasi yung ibang mga nakagantong features na nasa almost 1 million na yan, or di kaya more than 1 million, di ba? Pero dito sa Kawasaki na to, Kawasaki Ninja 1000, nasa 700k lang. And then ang dami pang discount, so posible mo siyang makuha, I would say until 650,000 mga katodo. Ganun siya katindi. I would say malaking naka-epekto dyan yung syempre market din itong motor na to. So dahil hindi nga siya masyadong pansinin, syempre supply and demand ba? So dahil dun, kaya siguro or highly likely I would say na kaya hindi siya mahal, hindi siya ganun kamahal, no? Compared to other motorcycles and brands na may mga gantong features na. Imaginein mo, itong motor na to, apart from the riding modes, may cruise control siya na makikita mo sa mga BMW, Ducati, na alam ko hindi adaptive cruise control, no? Pero still, cruise control is cruise control, diba? Malaking bagay. And maglalaro lang siya between 650 to 700. Abay, malayo talaga comparing to the 1 million or more na motor. Another like, no, for this motorcycle is, I'd say, yung power niya. It goes both ways, advantage and disadvantage. This is only on my opinion, in my own opinion mga katodo, It goes both ways. Pero kung ikaw ay adrenaline junkie and gigil na gigil ka sa power, eto ibibigay niya rin, no? Ibibigay niya ang power na gusto mo. Biruin mo ba naman 142 horsepower, no? Talaga namang kahit papano masasatisfy niya kung ikaw ay talagang
into adrenaline, no? Hindi to super sport, guys, ha. Ang motor na to ay hindi po super sport. Walang 200. Ang power kasi ng super sport nasa mga 200 horsepower pataas. So malayo to. Pero kumbaga para sa akin, satisfied na ako sa ganung klaseng ganung klaseng power niya, no? Wala na akong masasabi dun. It's more than enough for me. Actually, I wouldn't say it's more than enough kasi mapupunta din siya, no? May disadvantage din siya para sa akin, no? Well, most likely kung iisa-isahin natin, no, marami ako nagustuhan dito sa motor na to. And siguro last but not the least, mga katodo, ang capability nito for the long ride, both for rider, no, and for OBRs. Kasi for riders, the positioning and ang tangke nito malaki, 19 liters. So talagang pang malayuan siya. Now for OBRs, I would say dahil sa upuan niya, yung pillion seat niya, no, napakalapad ng pillion seat niya. And kahit papano, hindi mahihirapan ng mga OBR natin na sumakay o umupo, especially when it comes to long rides, no. Kahit papano, komportable pa rin sila. So siguro yun in general, no, for the past year na naobserbahan natin, it serves its purpose. Yo, what's up mga katodo, ito na. So unfortunate, eto, ginabi na tayo. Now ay nakikita nyo ang ating daan. So nung nag-google tayo, ang problema, kung mag-SLEX tayo ay napaka-traffic. Friday today. At sabi sa Google Map, 2 hours and 33 minutes pa uwi kung doon tayo dadaan. At dito 1 hour and 14 minutes. So not sure bakit, no? Pero dito na lang tayo. Hindi tayo maalanganin. Yun lang ang problema ko dito. Sa sobrang tagal ko nang hindi nakakadaan dito, hindi ko na alam kung saan or paano yung daan. Alam ko lang, Molino Boulevard, tapos St. Dominic, tapos Pasapote, Pulang Lupa, C5 Extension, Moonwalk, and then Sales. So balik tayo sa ating usapan, mga katodo, no? Punta naman tayo sa dislikes natin sa bike na to, no? Siguro ang pinaka, I would say, up until now naman, aminado tayo na itong bike na to grabe talaga kabigat. Grabe, as in mabigat talaga siya. Pero sa isang taon na natin siyang hawak, nasanay na tayo sa bigat niya. I mean, it's still a challenge, don't get me wrong. Sa pag-park, pag-atras, it's still a challenge. Pero sa mga slow moving na gantong tipo, kinakaya-kaya naman na natin. Alam na natin kung saan tayo papaling. Somehow, no? Kinakaya naman na natin sa slow moving pace. Wala tayong masyadong issue sa ganon. But yun nga, disadvantage is mabigat talaga. So yun, mabigat yung bike and it's already given. But then again, sanayan lang. Pag nasanay ka, I don't think it'll be a problem anymore. Ang sumunod na masasabi kong naging disadvantage din is yung power ng bike, no? Power ng motor nito ay 142 horsepower. So for me, that's way too much power for me. This is realization, guys, no? Kasi nang binili natin to, syempre inaral naman natin. Alam naman natin yung consequences, no? Alam natin kung ano mangyayari. Kumbaga, projected natin na malakas talaga yung motor. Given din na tayo ay isang newbie sa big bike, so talagang sumobra siya para sa atin.
It's a good thing at first, but then as the time goes on, lalo sa mga gantong hindi naman talaga laging malayo yung lakad natin, sumusobra siya sa sobra sa power. So kumbaga parang yung bigat is already projected, pero naging disadvantage siya pa rin somehow kasi nga mabigat siya, sobrang bigat niya. When it comes to the power, again, alam din natin kung ano yung power nito. Naging disadvantage siya para sa atin kasi feeling natin sumobra siya for our need, no, dito sa city. One disadvantage siguro, or one thing na hindi ko nagustuhan, is yung lapad ng mirror. I mean, don't get me wrong, no, napaka-slick ng itsura, pero dahil sa lapad niya, naging challenge siya kasi again, tayo ay maikli yung kamay natin, no, hindi natin abot, hirap tayo, and hirap kang magsingit-singit, no. Yun lang naman ang nakikita ko. At siguro yun lang, nanaig pa rin ang talagang benepisyo para sa akin, no. And I'm still loving this bike, I'm still enjoying this bike. I know for a fact marami pa kami pagdadaanan ng bike na to, and I'm excited sa kung anumang mga mapagdadaanan nating adventures using this bike. At siguro hanggang dito na lang tayo mga katodo, no? Maraming salamat sa pagsama sa atin today. Pasensya na mga katodo at nagabihan na tayo. At guys, naway suportahan nyo pa ng patuloy ang mumunti nating channel. At please don't forget to like, share, comment, and subscribe. At i-ring mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga uploads. And of course, wag nating kalimutan mga katodo na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan natin, at itodo pa natin. Peace out guys. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.